inabot na naman kami mga kabayan ng ulan. Kaya hindi namin maikabit yung lower block. Yan, yun na sana yung isusunod namin ngayon. Yan, pero okay na mga kabayan kahit umuulan. Yan, natapos na rin namin yung grahe. Ayan, ayos na yung namin dito, sasakyan, hindi na mabibilad at hindi na rin mauulanan. Yan, yun yung kakabit sana namin, yung mga lower block na yon. Papakabit ko na sana dito ngayon. Kaso inaabot na naman ang ulan. Baka may bagyo na naman ngayon. Yan, ito mga kabayan, may bubong pa yan papunta dito. Tapos ito may gutter ito. Yan, ipapahabol ko na lang dito. Yan, inuna namin tong yero para katulad ngayon na umuulan, okay na. Yan, ang bubong yan galing dun sa may beam na yon. Pag nailagay na namin yung beam, yan yung kapartner nya, may bubong yan papasok dito, nakapatong dito sa ibabaw nito. Yan, pag agos ng tubig dyan, agos dito, may gutter dito. Tapos maglalagay na ako doon ng downspout kabilaan, saka dito. Yan, tapos papunta na doon yung tubig. Ayun yung mga isusunod namin. Grabe ang lakas mga kabayan ng ulan. Tuloy-tuloy. Yan, pero mayroon akong gagawin, mayroon pumasok na maliit na project dito. Yan, kaya pupunta muna ako ng Tinambak para bumili ng materyales para may magawa kami dito. Yan, alisin ko lang yung sakyan dito namin na asimbulin sa baba na to. Dito sa biyahe papunta na ako ng Tinambak. Dito na ako mga kabayan sa bayan ng Tinambak. Yan, medyo sumisikat na yung araw dito. Wala nang ulan. Yan, malapit na ako sa hardware. Order muna ako ng materyales.
kabayan yung binili ko sa Tinambak. 1 to. 2x4 na tubular. Tapos 2x3. Tapos mayroon ding 2x2. 1x2. Yan. Tapos bumili rin ako ng 1x1. Saka 3/4x3/4. Yan. Yan. Ito yung gagawin naming food cart. Yan. Ito naman plain sheet na GI. Yan yung gagawin naming pandingding yan. Yan, isingit namin to. Ito muna yung gagawin namin. Hinto muna to. Yung bakod namin na to. Tatapusin muna namin tong food cart na to. Bago namin itutuloy ito. Yan, nagpapagawa ko mga kabayan dito kay Jiking ng kuwan ng patungan na nakalibil. Yan yung pagpapatungan niyan. Yan, sige Jiking, weldingin mo na. Yan, lilisirin ko mga kabayan para nakalibil. Para yung asimboli namin na to, hindi siya pilipit. Kaso masyadong mataas. Kaso doon ko kasi pinakabit sa bakal. Kaya medyo mataas. Yan, all around to si Jiking. Yan, welder pa yan. Yan, gagamitin namin ng target plate kasi maliwanag. Hindi gaanong kita yung ilaw. Mahina pa naman yung mata ni Jiking. Ano? Gitas. Props. Brado. Baba pa. Baba pa. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Oh, pala. Sigit pa. Oh, yun na. Ayos na. Sige. Diyan sa kabila. Kailangan kasi mga kabayan yung patungan nakalibel. Para yung aasimboli na ipapatong dyan, hindi siya pilipit. Kasi pag yung patungan mo pilipit, yung maaasimbol mo pilipit din. Kaya kailangan nakalibel siya. Baba. Hop. Yan, yun na. Yan, ano Jiking, ayos na. Sige, pakawaan mo ng D4 yan tapos i-spot ng welding. The next day later. Yan, ito na yung pina-assemble namin na food cart. Yan. Yan, ito namang bakod namin na to. Pag uminit, ito yung ipapalagay ko, yung lower block na yan. Yan, lagi na namang umuulan ngayong linggong ito. Sunod-sunod na naman yung ulan, halos araw-araw. Walang araw na hindi umuulan. Yan, ito na mga kabayan yung natatapos namin. Yan, ito na yung pinakadingding namin. Kwanto? Plain sheet. GI. Kasi inipit lang namin itong 3/4x3/4 na tubular. Yan, paikot po yan. Lahat yan ganyan. A few moments later. Yan, ngayong araw pala mga kabayan, aalis na rin sila Jiking. Pupunta na sila doon sa bago naming project sa Bulacan. Mauuna silang dalawa ni Onyo. Yan, di bale yung tatapos ng food cart, kami na lang dalawa ni Pipoy. Yan, kami ni Pipoy, kami na lang yung sabay. Wala ba yung kabayan? Alis na kami. Parang Kita-kita na lang tayo sa Bulacan, Jiking. Yan, ingat kayo sa biyahe. paalam sa inyo mga kabayan. Kita-kits na lang sa Bulacan ulit.
Ano, ayos ba yung gulong nyo, Jiking? Kunting hangin lang. Hindi pa mala. Ano, Poy? Kiss ka muna sa dalawa, Poy. Balungkot mga kabayan si Pipoy, oh, naiwan. O, kiss na muna kay Pipoy. Yung mga papel nyo, Jiking, ayos na ba? Yan, ayusin pa naman nila yung gamit nila pagdating ng Naga City. Dito nila ipapatong yan. Ang gulong ko na isa. Ayos, ayos yan. Okay. Okay. Yan, di bali itong ginagawa namin. Kami na lang dalawa ni Pipoy tatapos dito. Halos malapit na rin mabuto. Yan, ito na yung mga natatapos namin ngayon mga kabayan ni Pipoy. Yan, bukas lalagyan na namin yun ng mga plain sheet sa likod. Saka ito, dalawang to. Yan, tapos susunod ko na rin yung bubong. Yan, ito po pala mga kabayan yung nabili ko. Lahat. Yan, para may idea po kayo kung sakaling gagamit kayo ng tubular. Yung kapal nito lahat, 1.5. Yan, ito po yung mga presyo niya sa dulo. Yan. Tapos, yung total niya ito, kung ilang piraso yan. Katulad itong tubular na tong 2x4, tatlo. Yung isa, 1,020. Yan po. Yan, di bali yung total niya, 21,037. Yan. Pero may mga kulang pa ito. Bukas bibilhin ko. Yan, yung wala pa yung para dito sa bubong. Yan, hanggang dito na lang po muna mga kabayan. Maraming salamat po sa panonood.